Be, may surprise ako sa iyo. Halika. Be, ano yan? Hulaan mo yung mga amoy ng mga to. Ang dalawang kandila na to galing sa Ives and Bees. At ang amoy niya is pangmasa dahil galing sa Pilipinas. Yeah? Oo. Okay. Hulaan mo ka na yan. Oh. Super familiar yung amoy na to, ha? Pungo. Ito yung amoy na naalala ko pag papunta ako ng school. May nadadaanan akong bahay punong-puno ng ganito sa paligid nila. Ano yan? Sampagita. Tama. Amoy na amoy ng sampagita, di ba? Tapos ito naman, amoy na. Ito naman, parang amoy kalikasan. Iba naman, di ba? Ano yan? Parang nasa gubat lang. Aha, ano yan? Ito ang